mamaya, ma'am. Oo. Pero city muna yung first natin na pupuntahan. Kasi ano na. Okay na. Tawag lang si Cleanest. Ito yung city of Jerusalem. Diyan din yung doon mamaya after na yung signage po pupunta tayo dyan. May dapat ng basura sana sa so lahat ng signage yung meron ka talaga para safetyness ng mga tao. Wala kami makikita. Nay, di pa na ako. Pati picture mo. Gumagawa sila ng lights. Yan, nakita. Oh, tawagin sa akin, arata ko sa galerya na yan, teritoryo. Ay, sir, kapit ko tayo. Ano? Pag Kung may ka lang kaya sila. Dito po tayo mga ma'am, sir. Picture po tayo dito. Okay. Mga ma'am, upo kayo dito. Ang Lapas Patoy dito sa Lapas Public Market. Right side natin makikita nyo Lapas Public Market, home of the original Lapas kaso Patoy. inaayos ngayon. Isa siyang butcher, yung taga-tatay ba naman? Mga taga-tator? Okay, so from Lapas District, tayo naman ngayon ay diretso to Haro District. Lugar ng mga elite na mga Ilonggo. Taga rito yung mga mayayaman na yan. The number one family is the Lopez family. Left side natin, this is the La Paz Church. Island, ito po ito sa tayo. Yes. Dito po nakumpisa ang Lubena sa buong Pilipinas. Left side natin. Modern mansion of the Lopez family. ABS-CBN, right side po natin. Owned by the Lopez family. Oh, Yes. Left side natin is the West Side State University. Sa unahan, sa right side is the Iloilo Division Office. Katabi, sa right side pa rin is the Lopez National High School. National High School. Lahat ng kalupaan nito ay donated by the Lopez family. Okay, the number one is Iloilo is City of Love. Paggabi, Okay. City In the of heart Love and of Lights. the Philippines, Iloilo po iyon. Ha? Kung sa Tagalog pa, mga malalambing. Yung mga English na talipot. Lopez na kinamon. Right side na, right side. Lugar ni Lopez. Ayun, this right side na. Ito talaga. So that's the first title na Iloilo City of Love. The second title of Iloilo ay Iloilo is the first Twin City of
gusto ko sa sakit talaga. Panahon pa ng mga Espanyol, napaka-progressive na po ng Iloilo. Okay, cut muna pa title. Right side natin ay another ancestral mansion of the Montinola family. Okay, right side target natin, Pulido de San Jose. 1872 pa po ang school na ito. 1870. Ano rin to, align up din ito sa UST, Santo Tomas. The oldest school in the Philippines, Santo Tomas, 1611. Tama po ba ako? May teacher ba dito? Ayun, secretary teacher. Yan. Ayun. Nakalimutan ko na. Okay. So, balik tayo sa first Queen City of the South. Panahon pa ng mga Espanyol, napaka-progressive na ng Iloilo. Yan ang unang bangko dito sa Iloilo. At ito yung unang nagkabangko outside Metro Manila. Ito pa yung pangalan noon ng bangko na yan. Hindi pa yan BPI. Ang pangalan ng bangko na BPI noon ay El Banco de Filipino. Right side natin is the first Baptist Church in the Philippines. Lumampas na ako sa may kanta na Lapit China. Siya ay magaling na manunulat. Siya ang nagsulat ng La Solidaridad. Tama? Tama ba pagkakot? Tulad na ito. Sekretary. Lulo mo daw yan kasi lapit ka. Siya ay matalik sa kaibigan ni Dr. Jose Rizal. Sila ay magkasama sa Espanya. Sila ay mga ilustrados. So ito yung Haro District, no? Lugar talaga ng mga silip, ng mga ilonggo. So that's why po, Sanchez at ang kanyang wife na si Mariquet, kaya pinangalanan ang bahay na ito. Bahay. First house in the Okay, baba po tayo, tuturo po sa loob ng bahay. baba po. Baba. Kayo man. Dito po kayo. Besto po kayo dito. Background nyo. Pasok po ito. Picture muna tayo. Pareha sa Cebu. Mga 1803 ma'am. Wow, 1803 pa. Picture ka rin tapos. Ang mga Lopez na zone na si Lopez ka. Para Manuel Lopez, okay na lagi. Dito sa hagdan.
Hurtado. First Governor General of Iloilo. Ito yung Empanada Museum. Baba tayo sa Pagkakala. Bababa. Okay na. Magpipicture Kung sa rin po sa left side natin, nandito po yung K-Town, the Korean Town. Yes, ito po. K-pop town. Tawag namin K-pop town. So, malaki na yung improvement ng Iloilo. Itong kalsadang ito yung mga tawag ito. Mustamil. Upo na tapos siya. Tapos yung mga condos dito, designed by European design. Nandito yung mga call centers, building, hotels, yung mga five-star. Boses ko. Hindi malimot. Hindi makalimutan. Yan, festival. Oo. Tayo po ngayon ay nasa right side ay ang festival ni Andrew Tan. Sa left side naman ito transport hub. Ito yung mga parking lots nito. Libre pong pumarking dyan. Wala po yung bayad. Oo. Sa Iloilo wala. Pati po yung transport ng mga sasakyan. Sa mga Oo. malls, wala. Terminal sila. Yes, sir. Nilagyan din yung Andrew Tan ng parkingan para sa mga transportation para sa mga computers. Hindi naman tayo lahat makabili ng sasakyan. O kaya, minsan, ang sasakyan mo tayo, pag transfer, sumakay na lang. Yan, mga call Diba centers, dyan? building. Diba? O, nangyayari sa akin, tinatamad na ako sa sakay na lang ako ngayon sa Mindanao. Maraming lugar doon. Paano na sa kanya Yung ICC namin, yung pupuntahan dyan. mga nagsaseminar dyan, ay kagaya nyo, mga teachers, mga time. Okay po, sa right side po natin, this is the Richmond Hotel. Ayan po. One of the five-star hotel dito sa Iloilo. Sa left side din po natin, this is the BPO company. Mga call center po yan. Ito may mga snacks dito sa baba. Yan. Pero ito, ano mo yan, sa BPO company po yan, sa left side po natin. Talagang nalalaman. Sa likuran nitong mga BPO company sa left side natin, mga condominium. Sa likuran yan, sa left side natin, mga condominium po yan. Ito naman yung Mario Hotel. One of the five-star. Left side po natin, is na Marriott Hotel. Yan po yung first class na hotel na dito. Yan ang restaurant kung bakit marami rin pupunta dito sa Iloilo. Kasi marami, may convention palagi. Lagi may convention. Lagi na nahanap ang TV sa convention yan. Next, sa right side natin, itong Kingston, itong Milton na to, soon to open. Bangko, Central ng Pilipinas. Ayan po. Tira na. Building na yan. Tira dito. Magkakala nyo na lang kasino. Kasino Pilipinas. Kaskur. BPO companies pa rin po ito ang sa left side natin. BPO pa rin yan. Sa harapan naman natin sa right side ay condotel po ito. Kailan pa kayo tayo makapili po? Ako gusto mo sila na condo sa atin na kaagad ha. Hanggang sa tingin na lang kami. Yung parang BGC banks na parang gano'n yung style. Pero walang traffic dito. Yung friend, nang nalaman ng mga alaala nandito na pala si Andrew Tan sa Iloilo, nag-negosyo niya, hindi rin sila magpatalo. Left side, Avida Tower 1, 2, 3, and 4. Ayan po. Ayala po ni Amin yan. Ayala.
pwede siguro ka. Mamaya na lang siguro tayo dito magpasyal-pasyal sa mall. Ilan na yun, di ba? Kasi, 7 ano na, district? Star Pinas, at wala na yun ang tao. Siguro, ano na rin siguro tayo. Matagalan tayo dito. Unahin natin yung malayo, yung isang oras na lahat. Pero siguro, I think before siguro kayo nakitong ilagay sa ganit pa, ipalagi kung mga siguro kayo. Mahirap kasi. Abutin ko yung lutong. Doon na sana. Doon na tayo mag... May 6 po tayo sa lahat. Ito po. Number 1. May recommendation lang ako kung saan tayo pwedeng murang masarap ng kainan. At maganda yung view. Pwede kayong jogging. Iba, nag-sport. Para safe. Basta lang at atap. Basta lang. Mga ilong po yan sila. Ang ilong po yan. Remember, this is the first birthday of the partner negosyo. At marami pang ibang nagaling yan sa molo na kilala. Mga senator, politician, lawyer. That's why po, sinantagan ang molo at the essence of the Philippines. Yun po ang reason. Okay man, pakiano lang naman. I-chat dyan. I-google na lang yung lahat. Kaya sa website natin. Sulusi na yan. Mindanao na yun sa Panginoon. Doon po, Mindanao na yun. Ngayon, Kasi andito tayo sa kalsada sa gilid ng dagat. Nandito yung province sa Pilipinas. Kung napagpano na yan. Diretso na tayo. Next, pag-diretso dito is the province of Aklan. Antique. Sa province of Antique ay province of Aklan. Diretso man, Antique na. So, So, sila ito yung pakalitan natin. sila mahilig sa yellow. Dito po, nagpapahati ang committee manager. Magiging mansyon ang hanapsan ito. Ano ba yun? Paano kami pa yan? Mansion. For more questions and suggestions, please watch YouTube ang ating ng Simple Mansion Mansion. Lalabas po lahat ang description. Okay, sa next point natin, I am, you call it the Malacanang of the South of Tanay. Sa Gimbal Municipal Town. Municipal. Ang kanilang pagkabilang si Manching Simulan, dito dito. Next side, ang Municipal Hall. So ngayon ay 5 days na ba? At Ayan yung market nila. Kamate ay ang Picture of Simal. Yan kayo magsabihin. Next, ang Simbal Training Center. Dito, paligid lang. Hindi ka manitiri sa market nila kasi super madalas. Kaya doon sa city yan din ang ginagawa nila. Nakakasi daw yung sun. Pati tanim ma'am. Ayan po. Nandyan sila guys ko sa mga New Year, kung Diyan pa rin sila nakatulog. Hanggang ngayon. Ang ganda. So, ang ginagawa si Gary. Okay guys, tayo sa meeting
ready? Ready na? Ready pa. Ready and go! Si Archie nandiyan sa... ano. May nabukat yung isang part na. Ano yan? Kaya pa ni Juan. Open. Busog ka, sir. Mainit kayo dyan, sir. So, 60 pesos from pavilion, from entrance to the pavilion. From pavilion to the cross, at mabalik, 150. Ang dagay ka po sa mga Pa-picture sa ta. Wala ba ta ka-picture dito? Tagya sa bago. Mga tourist. Kung sino nasa sulod. After Brasakan. Ay, mantanin tayo na. Ay, every station, no? May pagbili na po. Picture, kapaunay na sa Bibautismuhan na ni Jesus. Bibautismuhan ni John the Baptist Jesus.
Napakainit! The Last Supper. Tapos, panihapon. Ako maning station. Ako ni in the garden. Kapit na natin station. Kapit ako. Doon ako na rin sa paglatigo sa haligi. Kapit na ko kurot. Ngapay sa pikas. Kapit na ko malubat. Resurrection of Jesus. May station sa loob. Capen steps. So, resurrection. Pagkabanhaw. Unsa na? Unsa ni? Walay caption? Ah, okay. Crucifixion and resurrection. Ascension. Doon ako. Wala na. Last. Last step. Charo. Dili makuhaan ang bilbil ani. Oh. Yes. At last, I came here. Jesus, I trust in you. What a wonderful nature. Dito, ang ganda. Oh, may taas pa. Naadiri sa
sa dagat. Kat. Forever. Ay, akong payong. Saan yung daan? Bola ka! Ah, grabe. Hina yung sila rin. Yan, kabidyo ko. Tain nga na nabidyo ko. Forever and ever.
Pila ka steps? 400. Pila? Gibutangan ta ni. Eh, Dili. kaya kinubagat ka to. Yes. Oh, wala pa patay dito na. Going back. Sa 400 steps ka pin. Going down. Huh? Hangin na din sa ibabaw. You have to visit Iloilo City. Mga devoted and divine mercy. Nindot kaayo nga experience. Tigumi ninyo. Sige ra mo og trabaho. Aday na inyong kwarta padulong. Laag po talag sa oy para malipay inyong kalag. Mawala ang tanan kakapoy sa Panginoon. Maka-smile ka and maka-appreciate ka sa nature na gibuhat sa Ginoo. Diba? Dili ta pamaulan ani kay saka ka na ugon ka. Pila gani ni ka station J? 12? 14 stations? Tanaw. Oh, may gani kay walay London. Going back. Ano ni? Wala ang kakakuya. Nakita niyo dito sa taas ng ulit nila ng mga statue ni San Pedro, sa mga angels, sa mga saints. Ito sa tao na maluwas na inig pagbalik ni Jesus, muatubang kaniya sa paghukom. If you are doing well, doing good on the earth, sakto ba ka, Je? Ay, nako. Yes. Wala ni putol. Bahala ka ni taman. Down to Noah's Ark. Grabe. Ihoba ko pag abot sa taas. Grabing singot. Niya wala ay balaog. Tawel. Ilan ni ka minutes. O pag naog. Watch your steps. Kasi sayop kag di ka lumumo ka. Ulitan ka dito sa ubos na station. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 41 steps ang usa ka station. Last na lang. Yes. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40. Ay! Woo! 40 steps! That's not a resort with the animals.
iniquities of our father, for that she ran under the foot. Fourth, agoy, wala, di na. Manya na lang memorize on. Remember the Sabbath day to keep it holy. Anong masasabi mo, konsihal? Unsay mo ang impression sa pagsaka ng dito? Ayo kayo kay daghan kayo ang mga talanawon nga nakita daan mga wala ang dapit sa atong Ginoo. Divine Sa first station hangtod sa last station of the cross. Abot ang divine mercy. Wow. Uwi na sila. Nakita ko sa pictures. Magsinina. Siguro ito mas all yung Pimilaga. Traffic na rin sa ilo. Lapat kay Karsada. Pray for animals, pray for them. Wala kayo di makita o pero na magsuloy-suloy. Yung kimaras kanila rin. Very accommodating yung daan. Wow, ang old church. Saint Thomas Church. Nakadaog sa Angus Church. UNESCO award kay Pila Kalinog ang niagi wala gyud na unsa ang church. Grabe kaligod. Kaya ang mga bato nga gihimuan ni ispikan sa tunga sa lawat dagat. Oh, indot kay design. Yan na. Okay guys, welcome to Miagao Church, St. Thomas de Villanueva, Santo Tomas. Santo Tomas po. 1700s pa po ang church na ito. Wow. 1700s pa po siya. Made of limestone, egg white, and apple. Simbahan ito. Hindi ito nasira noong lindol noong 1948 kasi tingnan yung design niya. Mabakot siya. Earthquake siya. Diba? UNESCO mga sir, picture muna tayo. Dito po tayo.
ma'am. Bawal yung makikilat sa kanila pa sa likod lang. Control dito sa likod sa left side. Bawal ko ng CR. Okay? Sa likod ko. Porta. Pwede na ka mo. You were all alone for all I worship and moved on. Another word, please be true. Jangan sabar. Nang lumi naman mo? Aw, akala ko lumi naman.